Guys, samahan niyo ko gumawa tayo ngayon ng kisna. Ito yung madalas na ginagamit sa nilalagay sa rice. Kadalasan sa kabsa. Ito yun, guys. May ginayat na ako dito. Ayan siya. Then marami pa tayong gagayatin na sibuyas. Ayan, guys. Yung paggayat nito, guys, yung hindi siya masyadong manipis ang ng pagkahiwa mo. Ang sibuyas ba? Ganyan lang siya, oh. Ayan na siya, guys. Hindi ko siyang i-alin dito kasi hindi ko siya ng gusto ba. Punong-puno.
Naglagay ako guys ng konting salt. Ayan. Depende yan sa inyo guys. Then, nag-a-add ako dito ng kunting-kunti lang na curcum. Para yung kulay niya. Ito guys, hindi pwedeng yung haluin mo siya ng haluin pag ganito pa siya kasi madudurog siya. Kaya ang halo dyan, dahan-dahan lang siya. Ayan guys, pag ganyan na siya, kailangan panay-panay na ang halo kasi para maging pantay yung kanyang kulay. Saka hindi siya masunog ng gusto. Ayan guys, medyo ma-brown na siya. Pag ganyan na siya guys, ilalagay ko na yung kanyang pasas, black and brown. Ayan guys, Ayan guys, okay na yung ganyan. Ayan siya guys. Ito na guys yung aking ginawang kiss na. Ayan. Ano na daan?